game. Uy, mats lang. Halimaw lumakad. Lakad robot, tinatawag lakad bangaw. Halimaw. So, nakita nyo naman yung video ng ating paglalabanan. At mga picture. At syempre, mga katagit, huwag niyo po kalimutan ito. Huwag niyo po kalimutan ito. Ayan, mga katagit. Lakad robot natin na nakakondisyon ngayong araw nito. Talaan. Ang makakalaban niya ay Pokemon Spider. Ang dalawang kulay dilaw na Pokemon ang meron ako ngayon. Dahil dalawa dapat ito, kaya namatay yung isa. At sa talaan, kung sino magtatanong ang talaan ko, 7 pieces ang talaan ko na iba-ibang kulay. Meron mga magkakatulad din. Tapos namatay yung jumbo ko na talaan, yung kulay pula. Ayan, ito. Uy, magandang laban to mga kadagi. Mga lakad robot. Uy. Ganito na lang mga kadagit. Ilalagay ko na lang sa tingting para mabilis.
Uy, match lang. Kadagit, ganda ng laban. Parehas robot sila, kadagit. Uy, binalikan niya pa. Binalikan pa. Patay. Putang inang yan. Nakagat yung talaan sa likod. Lamang na lamang. Putang, gandang laban nito, kadagit. Uy, gandang laban nito. Promise, kumakagat talaga yung talaan, no? Kaya lang wala, nalikuran siya. Ayun, ngipin sa ngipin, bibig sa bibig. Bumawi yung talaan, kadagit. Bumawi yung talaan. Uy, nalaglag yung talaan. Wow. Beautiful fight. Sa ngayon kadagit, nagpapahinga na sila. Hindi ko na pinaglaban. Ayan, nakita nyo yung katis, napakalaki. Ayan, para may bukol sa likod. Ayan. At ito naman yung isa. Ayan. Nakalipas ang 10 to 15 minutes. Ayan na sila. Naka-recover na sila. Grabe yung pinsala kanina. Halos di makagalaw talaga yan. Hindi ko na binidyoan kasi nakakaawa. Pero ngayon, medyo lumakas na sila. Same size lang naman sila. May rematch to kadagit, abangan nyo.